Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kanila, lasing ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kanila, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kanila, lasing ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Umpisa sa isang banyagang kaalaman na ibinahagi at ngayon ay nagbibigay kabuhayan sa komunidad. Dito sa San Vicente Bani, bukod sa steamer, marami pa silang ginagawang produkto mula sa kawayan. Ilan sa mga yan ay salaan, bamboo lamps, trophies at kung ano-ano pa. Ngayon, nagtuloy-tuloy po yung steamer na yan hanggat mga di bata pa kami noon, hanggat lumaki kami, hanggat nagkaroon kami ng pamilya. Yung maganda sir yung mga nakakatulong dahil sa mga hanap buhay ba, yung paggawa. Dahil siyempre yung po yung kagisngan namin na trabaho, yun po nakakatulong sa mga kapitbahay. Dinideliver po namin sa sa Maynila. Mayroon din po dito sa Pangasinan, kahit din sa Dagupan po mayroon. Presyo po ay hindi ko po masasabi dahil depende po sa size at depende po yung dinideliveran namin. Kung ano po yung pinapagawa nila, yun po ang ginagawa namin. Anong may gusto na anyayan po kayo na bibili ng mga steamer. Yung produkto namin dito sa San Vicente, Bani, Pangasinan. Ay masaya kami sir dahil yun nahanap buhay namin. Lakay Ngalumboy Integrated Farm, a vast home to various thriving tops, and the most outstanding lush belongs to the horde of towering bamboos. Ang way po namin ng pagpapalago is to integrate other crops since yung pagpapatubo po ng bamboo, it will take some time. Minimum like 5-6 years. But then, when we realize po na meron pala talagang napakalaking demand for bamboo, we aligned ourselves into bamboo propagation para po matulungan yung mga businesses na napag-alaman namin na existing na pala dito na nangangailangan ng raw materials. Like po yung small business sa San Vicente, yung mga bamboo makers ng mga streamers for dim sum po yata or siopaw, ganyan. So we heard na meron na talagang shortage na nangyayari. And so we aim to align our farm to address po yung ganong deficiency sa industry ng kawayan or ng bamboo. With the flourishing of bamboo comes a hope for sustainable development of Bani's bamboo industry, that this rising tree will also boost the community's progress. Hindi lamang sa San Vicente ginagawa ang mga naturang produkto dahil na-produce na din ang mga ito sa iba't ibang lugar sa bayan ng Bani. Sa paglago ng industriya, mas lalong kumakalat ang galing na tatak Bani. San Jacinto owes its prosperity to agriculture. This community has nurtured a way of life that embraces the land and its bounties. The highly skilled rope makers of Barangay Away here in San Jacinto have been passionately crafting ropes for 5 decades that led the community to prosper. Way back po sa mga ninuno pa po namin, sa mga tatay pa po ng mga parents namin, sila na po ang nag-umpisa nito. Tawag po dito managlubir po, halos buong barangay po namin, pero ngayon nabawasan na po. Mula sa pagpapatuyo ng mga buli,
paggawa ng mga materials hanggang sa paglulubid. Pwede po hanggang 1 linggo, mga 4 bundles, 5 bundles, ganun, 200 to 250 bundles na naman na po yun. Basta mapuno lang po yung tinatawag naming karetilan, makakabuo na po kami ng 50 pieces na ganito po. Isang bundle na po yun. Mula sa mga malikhaing kamay ng mga taga San Jacinto, these ropes are exported into different countries. But here in Pangasinan, they are turned into different handicrafts na pinagkakakitaan ng iba't ibang lugar tulad ng San Carlos, Malisiki at Manaoag. Mga bata pa lang, talagang ganito na yung hanap buhay namin. Karamihan kasi ginagawa namin basket, ganito. Mga laundry basket, ganun. Halimbawa, ang puhunan naman na ito sa amin, 75 lang. Pero pag mayroon din mga bumibili dito na mga binibigay din namin mga 100, ganun. Sana magawi kayo dito sa Pugaro sa amin. Tingnan nyo yung mga gawa namin. Dati po parang pangtali lang po nila sa mga baka, kalabaw, ganun po. Sa mga alaga nilang hayop hanggang sa, yun nga, nakilala na rin po nila sa paggawa ng mga handicraft. Sa pagpapalubid po or paggawa ng lubid, meron pong mga nakapag-aral sa kolehiyo, nakapagpagawa ng bahay, nakabili din po ng mga ari-arian, pang-araw-araw din po nagastusin. Pero pinaka naitulong po talaga nito is nakakatulong sa pagpapaaral ng mga anak nila. Ito po yung produkto namin, yung lubid po na sinasabi nila, and ito po yung ginagamit namin sa pagpapagawa ng handicraft, mga upuan, mga basket, cabinet, mga laundry, basket, mga ganun po. From being a necessity, their knowledge in rope making has been passed down from generation to generation. Its legacy is continuously woven in every twist and turn of the rope, a testimony of the community's unwavering dedication to preserving the art of handicraft making. Ako rin po, yung mga nauna din po sa amin, yung mga magulang ko po, mula pa po pagkabata, tinuruan na po kami. Tapos ngayon po na malaki na rin po kami, ituturo din po namin sa mga bata na susunod po sa amin para po hindi mapatay yung paglulubid na ito, para diretso pa rin po. Sana ipatuloy po rin po ang pagtangkilik niyo po sa produkto namin para po ganun pa man makatulong din po kayo sa mga mamamayan po dito sa aming barangay. Buli, or better known as Silag in Pangasinan, drives together the diverse communities in the province, a catalyst for both economic and social progress, proving that hard work truly pays off and leaves a legacy. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Kalilag Pangasinan! A product that defines Mabini's natural resources.
Sawali has been a symbol of unity and harmony that weaves the identity of Mabini, a town of strong and collaborative people. Nag-start po yung pagsasawali dito more than 50 years na po. Nakakarating na po ito sa Labrador, saka sa Santa Cruz. Santa Cruz po, sa Alaminos. Ay yung mga bumibili po, ma'am, na ginagawa po nilang dingding at saka po ginagamit sa mga construction po. At saka sa mga kisame, ma'am, gano'n. Dito sa Barangay Barlo, Mabini, Pangasinan, natural lang tumutubo ang mga bolo. At dito din nagsisimula ang proseso ng paggawa ng sawali. After a year, pwede na siyang i-harvest at sinusukat, hinahati, at pinipitpit. At syempre, tinatanggalan ng buko at pinapadry for 2 days. And after 2 days, mag-start na ang weaving process. Ay, yung presyo po ng sawali is depende po sa lapad. Yung malalapad po na ordinary, 1.4. Pero yung maliliit po, 1.6. Ang haba po ng ginagawa namin is 10 meters po yung haba, 7 feet po yung taas. At saka yung iba po, 8 feet po yung taas, 10 meters din po yung haba. Nakakatulong po ito para sa mga pang-araw-araw na pangangailangan po namin. Habang nakikilala ang bayan ng Mabini, patuloy na hinahabi ng mga Mabinians ang nakasanayang kasaysayan at kulturang iniingat-ingatan. Mula sa town proper ng Sual, aabutin lamang ng 10 to 15 minutes road trip upang marating ang Sitio Baito, Barangay Poblacion. A home to a 260 and counting indigenous people from Ibaloy and Kankanai tribe. This place is truly a sanctuary of diverse culture, wonders, and colorful stories to tell. Sa buong community po namin dito, halos lahat kasi gumagawa nito. Noon kasi, taga-ibang lugar, kumukuha sila dito, binibenta namin ganun lang. May time na hindi sila bumibili at saka nagkaroon ng, yun nga, pandemic. Nag-training kami dito para magkaroon kami ng income din kahit papaano. Lingayen, may trade fair doon. Doon namin binibigay yung aming produkto. Tapos, nung nakita nilang medyo maganda yung klase ng walis namin, parang doon sila unti-unti nag-o-order. Yung walis lang po namin, sir, kaya matibay siya kasi yung gawa namin maganda siya. Kunwari ito, yung hibla nito, no. Pag ginanyan-ganyan mo siya, walang putol-putol. Kadalasan nakikita natin sa mga labas, may mga putol-putol siya dito, nakikita. Pag ginanyan mo siya, madaming nalalaglag. Tapos ito, kahit iganyan-ganyan mo, walang matatanggal na hibla nito. Sualinians are resilient to face challenges, tulad ng mga bamboo bag weavers ng aming bayan. Tara, alamin natin kung paano nga ba ginagawa ang bamboo bags and wallets. Yung pag-weave, sir, depende sa size. Yung maliit, sir, mga kulang-kulang 1 oras. Tapos kung mas malaki, aabutin siya ng 1 oras, depende sa size. Yung malaki na, abutin siya ng 2 oras. Yung pinakamalaki namin, abutin siya ng 4 na oras. Yun na yung size na pinakamalaki namin. Sa tulong sa amin, ma'am, ay sir, malaking bagay. Kasi sa amin, na walang hanap buhay, dito na kami nakatutok. Pagkatapos ng farm namin, tututok kami sa weaving. So malaking bagay ito, sir, sa amin para sa mga anak namin na nag-aaral. So mas malaking tulong pa sana, sir, kung matutulungan kami sa product. Mas madami, mas malaking tulong para sa amin, sir. 100% po ang tibay at ganda. Mga tao dito sila kumukuha ng kanila, ay gagamitin sa mga pambili ng bigas, mga baon ng mga bata nila. Sinusuportahan namin dahil matibay ito at saka nakakatulong sa mga tao dito. Talagang malaking maitutulong talaga. Mati Suale! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool.
Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. From rags to exquisite coin purses and bags, silipin naman natin kung paano pinagtatagpi ang bawat retaso na bumubuo ng napapakinabangang mga produkto. Mula sa ganito, ay magiging ganito. O, di ba? August 2014 nang magsimula silang gumawa ng doormat, rags, and pot holders galing sa mga ukay na binibili nila. 10 years na po kami dito na tatahi at 5 kaming miyembro na bumubuo dito sa livelihood namin ng Lawak Garments. Di kalaunan ay nakagawa na rin sila ng mga bags na nagkakahalaga ng 300 pesos, pouches for 80 pesos, coin purses for 25 pesos, and neck pillows for 100 pesos. Talagang nakakawaw! Malaking naitutulong sa amin mga kababaihan dahil kami ay nagkaroon ng pinagkakakitaan na nakatutulong sa aming pamilya para sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Sa araw-araw, kumikita naman kami ng 300 pataas. Guys, as your travel hati, bagay na bagay talaga sa akin tong una na to. Bukod sa pwede ko siyang ilagay sa aking leeg, pwede ko din siyang ilagay sa aking bewang. O, di ba? Out of retaso, may ganito kang pillow, di ba? Napakinabangan mo na, nakatulong ka pa kay Mother Earth. They take pride in crafting garments that speak volumes about quality, dedication, and style. Lawak may be the youngest municipality, but it boasts a wealth of thriving enterprises that sustain both their families and the local economy. Dito sa bayan ng Pusurubio, mukhang mapapasabak yata tayo sa bigat na pisikalan. Dito, ang pagbuo ng mga espada ay isang sining na ipinamana mula sa mga nakaraang henerasyon. Sa bawat paghasa ng bakal, matutuntun natin kung paano ito hinuhugis upang maging simbolo ng lakas at kabutihan. Ako yung mga produkto po namin, sa mga kliyente po namin, sir, meron po yung mga collectors. Dito po sa Pinas and then siniship abroad po. Blade enthusiast, sir, karamihan din po. Meron din po yung bulk orders, ganun po. Tapos, mostly kasi, sir, mga customized po yung mga ginagawa namin. Ngayon po, nakakatulong po sa amin, sir, pamilya sa mga workers po. Isa ngayon po, malaki po yung kita, maganda po yung daloy ng negosyo. Mabadali na lang kasi sa amin kasi mas nagsimula kami ng matagal ng panahon. Kami po yung nagsusupply noon ng kung napanood yun yung mga Barbarian, mga Viking, mga Lord of the Rings. Kami po yung galing po dito. Inahati namin yun, hinuhulma hanggang sa makuha yung talagang hulma ng gusto mong gawing sword man yan o bolo, mga gano'n. Ang sword namin dito, sir, talagang before na lumalabas dito sa amin, sa production namin, talagang situate na talagang siya ay nasa good condition at hindi mapapahiya yung gagamit o bibili ng produktong ito.
Ayan, so dito natin masusubok yung lakas ko kung kaya ko nga bang buhatin yung espada dito. Wow, ang haba. Kaya ko naman siyang buhatin. Anong susunod na panday? First time ko makakita ng ganito kahabang at kabigat na espada. So, kaya ko naman siyang buhatin. Sobrang talim niya and dati nung bata ako, laruan lang yung hawak ko pero ngayon totoong espada na yung hawak ko. Sa mga pader ng pandayang ito, naging saksi ang kalakasan ng Pangasinense craftsmanship. Dahil lang bumidang espada ni Coco Martin sa teleseryeng Ang Panday ay mula rito. Sa amin po, talagang pag nagtatrabaho po kami, binibigay namin yung puso namin na sa trabaho namin, talim ng isang obra.